Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong likod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Agosto 14 hanggang 17, 2020. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng typhoon2000.com, ang unang website po sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang update. Ito po ang latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas, Sabado. Yung once po na bagyong si Haner, natunaw po ito, naging LPA kagabi at ngayon isa na lang po siyang surface trough. Dumadaan po sa may silangan bahagi po ng Taiwan, kasama po ang Batanes at Mabuhay Group of Islands. May mga thunderstorms po ang inaasahan dyan. At sa mga oras na ito ay nalulusaw na po itong surface trough. Samantala, meron po isang napakahinang LPA, kaya shallow po ang tawag natin, dito po sa may silangan po ng Luzon. At naka-embed po dito sa tinatawag nating surface trough at nagbibigay rin ng mga paulan sa may silangan at katimugan bahagi po ng Luzon, kasama po ang Metro Manila, Bicol Region, ibang parte po ng Samar Provinces, Marinduque, Mindoro at Romblon. So inaasahan po ang mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkitlat, lalo na po sa hapon o gabi. Samantala, ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon na may mga tsansa po ng mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms, dulot po ng mga local convection, lalo na dito sa may bahagi po ng Kabisayaan at Mindanao. Sa labas po ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na palapit na LPA sa power. But dito po sa malayo, sa may Marshall Islands o sa may eastern part ng Micronesia, meron po tayong namuong LPA, si 98W. Subalit napakababa po ang tsansa, less than 35% ang chance na maging isang ganap na bagyo at baka matunaw lamang po ito sa susunod na 2 araw. So babantayin po natin itong LPA na ito at meron rin po isang mahinang shallow low pressure dito sa may northwestern Pacific. May high pressure po tayo dito sa katimugan bahagi po ng karagatan ng Japan. Gumagalaw po patungong Ryukyu Islands. Magbibigay po dito ng napakagandang panahon. Yan po ang ating GovSat. Tingnan natin yung fast animation. So yan po yung mga lumalabas po ng mga thunderstorms tuwing hapon o gabi. At ito po yung ating zoom in satellite animation mula sa windy.com. At kitang-kita po natin malalakas na thunderstorm sa may gitna at hilagang Luzon, lalo sa kanluran bahagi nito. Ito po yung mga areas po ng Ilocos Region. Kasama din po ang areas po ng Zambales, Tarlac. At dito rin po sa may area po ng Metro Manila, ibang parte po ng Southern Tagalog Provinces at Bicol Region, may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil po sa surface trough, dahil dito po yung mahinang LPA na nalulusaw na po as of this time. At dito naman po sa ibang bahagi po ng ating bansa, sa may Visayas at Mindanao, meron po tayong mga localized thunderstorms na nagbibigay po ng mga paulan sa mga bahagi niyan ng ating bansa. Samantala, bago tayo magpaalam, ito ulit yung ating windy.com rain at wind forecast mula sa ECMWF computer model. So, bukas po ng Sabado, ng hapon, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa, pero mas medyo malakas po dito sa may bahagi po ng Luzon, lalo po sa may Cordillera Mountain Range. At pagdating naman po ng Linggo hanggang Lunes, forward na po natin yan hanggang Lunes, inaasahan pa rin po ang mga kalat-kalat hanggang malawakang mga pag-ulan, dulot po ng mga localized thunderstorms pagdating po ng hapon o gabi. Pangkaraniwan po ito pag ganitong panahon ng tag-ulan, lalong-lalo na po Agosto na yon. Although wala po tayong bagyo or malakas na habagat at medyo nasa monsoon break po tayo, so nag-iiral po itong mga tinatawag nating localized thunderstorms. So yan po, dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis mula sa typhoon2000.com. Ito si Mike Padua papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser at happy weekend to all at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aming weather channel.